MIRIN, KIKKOMAN soy sauce, at saka ito pong DASHI o bonito granules. 100 ml na tubig, 1 tablespoon soy sauce, 1 tablespoon MIRIN. Medyo matamis po ito, 1 teaspoon DASHI, para po masarap ang ating sauce. Kukulaan ko po ito. Ayan po. Pagka kumulo na siyang ganyan, off na natin ang kalan. Ayan, handa na po ang ating sauce. Po, kompleto na po ang ating panglagay sa ibabaw ng ating tofu. Na po natin. Ayan. Ayan po yung tubig ko. Isipon natin sa balot. Kung mayroon po nito, pwede po kayo maglagay. Kung wala po, okay lang din po. Ito, lasang tinapa. Ito pong nori. Kung mayroon lang din po. Yan. Marami lang pong arte. Pampasarap lang po. Pero pwede po yung simple lang. Okay lang po yan. Itadakimasu. Ang sarap po. Try nyo po ito. Hindi po ako mapapahiya sa inyo sa lasa nito. Lalo po sa mga nagda-diet, tamang-tama po ito. Isa pa po. Ako, hindi nyo na po titigilan pagka natikman nyo. Ayan. Hahanap-hanapin nyo po ito.